Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Balik tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood ng live sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Ulitin natin ang Pinoy Extreme Channel ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84. At ang ating programa po ay napapanood din ng live sa ating digital platform ng Leader News Philippines. As promised mga kaibigan, makikibalita po tayo sa bayan po ng Buhi, Camarines Sur na isa po sa tinamaan din ng trahedyang dulot ni Bagyong Usman. Ang naturang bayan, as I've told you, ay lubog na lubog po sa baha at until yesterday, ang lalakas pa rin po ng mga pagulan at ang balita ko po, marami ang casualties din. But to be exact, ay mas marapat pong kausapin po natin mismo ang alkalde ng naturang bayan and I'm referring to Mayor Margie Moran Aguinillo ng Buhi, Camarines Sur. Mayor, magandang hapon po. Si Errol Dakame po ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, programang Kamaong Asero. Ma'am, Happy New Year. Welcome po. Happy New Year po. Happy New Year po, Sir Errol. Opo. Oo. Mayor, napatawag po kami para makibalita. Ano po ang sitwasyon dyan ngayon sa inyo pong bayan sa Buhi? Good morning. Good afternoon po sa lahat ng nakikinig. Sa ngayon po, medyo bumaba na yung tubig. So, passable na po yung aming lugar. So, pwede na makapasok yung mga sasakyan. Aha. Pero po, yung paikot po ng lake na submerged pa din po sa tubig. So, marami pang bahay po na submerged pa po. Opo. Gaano pa kalalim ho yung mga bahay na lubog po sa baha, Mayor? Ano po, kung one-story na house hanggang bubong. Wow. So, malalim pa rin po, no? Lagpas tao, mga 3 katao. Lagpas, opo. Ano po, mga 2 meters, lampas 2 meters. Lagpas 2 meters, opo. Opo, pero ngayon medyo humupa na, medyo nagbaba na din po. At sana po ituloy-tuloy na bumabayan at huwag nang umulan muna, no? Mayor, ilan po ang naitala at kumpirmadong casualties po dyan sa inyo pong bayan? As of today po, 15 po casualties. At may 4 pa po kami missing. Aha. Ano po ang sanhi ng mga nasawi po dyan sa lugar po ninyo, Mayora? Landslide po. Dahil sa sobrang dami ng ulan. Opo. Opo. Aha. Anong mga barangay po in your town ang hardly hit, Mayora, at pinagmulan po ng mga casualties? Sa 2 barangay po, isa yung Santa Cruz, tapos yung isa Iraya, Barangay Iraya po. Opo. Are those barangays situated in mountainous area, ma'am? Or nasa gilid po ng mga bundok? Opo. Sa kabilang lake, pero may mga bundok po. Opo. So, karamihan po sa kanila sa mga casualties, mga ITs. Opo. Opo. Okay. So, ano po ang pwede pang gawin ng mga nanonood po sa atin, mga viewers po natin, pwedeng maitulong po dyan sa inyong bayan na, madam? Sa ngayon po, kailangan namin tubig, saka food, mga ready-to-eat food po kasi yung nasa evacuation namin, mahirap din magluto. Aha. Kasi wala sila talagang na-save.
Oo, pati damit wala din po. So, we also need non-food items, mga beddings, hygiene kit, tapos damit. Kailangan din po. Gaano karami, ma'am, ang nandyan po sa evacuation center po ninyo? By the way, evacuation center, ma'am. Yung evacuation center po namin, nasa St. Bridget's School, auditorium. Tapos yung pastoral center. Tapos yung simbahan po, inopen na din. Bali po, 947 families ang nasa evacuation center. In 3 different evacuation centers. Opo, oo. Tapos meron pa po sa mga private houses. Tapos yung mga identified na evacuation center sa mga barangay, meron din po. Tapos yung iba po, sa bahay din nila, pero nasa second floor lang. Opo, yung mga may second floor. Opo, opo. Alright. Deklarado po ng provincial government na nasa state of calamity na ang probinsya po ng Camarines Sur. Kumusta po ang kumusta po ang fundings para po sa kalamidad po diyan sa inyo pong bayan na madam? Sa amin po sa local government, medyo mahirap kasi yung politika. Kasi yung Sangguniang Bayan nag-declare ng state of calamity. Aha. Pero meron lang limit. Binigyan lang ako ng 2 million nang gagastusin para sa etong calamity na to. At yung probinsya naman, hanggang ngayon, ang na-receive lang po namin na tulong ay yung tubig na pinadala nila. Ngayon po, nakakalungkot kasi yung relief goods na galing daw sa probinsya, napunta lang kung kaninong politiko at sila na ang nag-distribute. Hindi nakarating dito sa operation center. Nakakalungkot naman yan, Mayora, na may kalamidad, may politika pa rin. Are you not planning to talk again to the municipal council na dagdagan base sa inyong pananaw kung magkano po ang magagastos po dyan? Kasi we understand na habang nagtatagal po ang mga evacuees sa evacuation center, ay may gastos po yan ng maintenance. Opo. Anyway po, yung ibinigay nilang fund, I think pagkakasya namin kasi quick response fund yon. Aha. Pero sa rehabilitation, alam ko malaki. So, syempre, i-request ulit ng Sangguniang Bayan na i-consider nila. Pero sana nga, wala nang limit. Diba? Kasi hindi naman yung gagastusin pang sarili. Mm-hmm. Anyway, may COA naman na mama, no? Opo. Yun nga. Opo. Alright. So, buti na lang po, pumunta po kanina si Secretary Bautista ng DSWD. Nakita niya po yung sitwasyon. At nalaman niya rin na may mga ganyang kwento pa sa inyo. Opo, syempre. Kaya sabi po ng DSWD, lahat ng tulong, diretso na din sa LGU. Basically, ang LGU kasi ang accountable at nakakaalam ng datos ng mga dapat tulungan. So, wala na dapat kulay politika kapag ganitong may kalamidad, ano? Yan ang ating pinapakiusap natin sa mga trapo. Ang nakakainis kasi yung mga trapo na kahit oras po ng kagipitan, nasasakripisyo na ang taong bayan ay ginagamitan pa rin po ng mga ganyan. Opo. Ginagamit yung etong sitwasyon para sa politika na nakakalungkot po. Opo. So, anyway po, gusto ko rin lang po magpasalamat sa lahat po ng tumutulong. Marami pong agency at saka maraming mga private organizations na tumutulong. Opo. So, at may nag-pledge din ng tulong. So, yun na lang po inaasahan namin. And anyway po, yung local government naman po, kami dito, lahat naman pagod at lahat po nagtatrabaho para magkaisa nga po. Opo. Sana gano'n na lang. Sana gano'n, opo, na sa ngalan ng serbisyo, paglilingkod sa taong bayan ay sinasantabi mo ng mga politika. Totoo. So, parang nakikita ko na ang Vice Mayor po ninyo ay hindi nyo kasama kasi, Mayora. Pati majority ng council mo, parang hindi mo. Opo.
Kaya lang, hindi ngayon. ang Dapat panahon hindi para- ngayon. Sa eleksyon na lang Diba? sana, di ba? Oo po. Palipasin. Matagal pa yung election. Palipasin. Ayusin muna natin yung problema namin dito. Tama, oh. After all, ang perang nakalaan dyan ay hindi naman personal nilang pera. Pera po yan ng publiko. Galing sa tax yan. Opo. Totoo po. Pang ilang term mo ito, Mayora? Itong First term ko po. first term mo ito, so you're gunning for Opo. second term. Yes po. Oh, yan po ang predikamente kapag ka ang council ay parang hindi kaalyado. Kaya madalas ang maganda niyang pakiusap, Mayora, no, sa kampanya po ninyo, kung iboboto po kayo, dapat iboto yung line-up mo ng mga konsyal. Opo. Palitan yung Oo. ngayon, yung sagot ng bayan kasi talagang mahirap. Pero anyway, ako po, hopeful pa rin. Bastang meron pang mga tumutulong at kami Opo. meron din nagtatrabaho. Apo. Ayan. Aho. Alam Alam mo kaya ba, kayang bumangon. kaya mo yan, Mayora, kaya mo yan, po. Alam mo bang kaya ka namin tinawagan? Ako po Opo. ay from TV Albay. Hardly hit din po yung TV Albay. Opo. Opo. Right now, 13 na rin po ang patay po doon at may mga missing pa. Opo. Opo. At ang Ano pala kayo namin, di ba? Katabing bayan. Opo. Katabing bayan lamang. Ayan. Saglit naputol yung ating linya sa Buhi, Camarines Sur. Marami pa rin palang mga bahay na lubog sa tubig baha at halos isang floor pa. Ibig sabihin, mga 2 meters pa ang lalim ng tubig ba as Mayor Margie is telling us. No? Balikan nga natin si Mayora habang nanonood sa atin. Pastor Ram Gamboa. Yan. Ng Bible Cafe. Pastor Ram, magpo-program na ba kayo mamaya? Sino pa? Si Pading Mario Cuprada. Haing kangunyan na Pading Mario. Suportahin Pade ang ating Mission Tabang Tugang. At gusto ming maglanding dyan sa Sugod TV Albay para sa ating charity mission sa Sabado. Ang ating target area ay Sugod TV Albay na marami ang casualties, no? Balikan natin si Mayora Margie. Mayora, sorry po, naputol po tayo. Welcome back sa ating magkatabi lang yung bayan natin at naging espesyal sa puso ko ang bayan ng Buhi sapagkat I remember when I was bata pa ako noon. Abay, dinadala po ako ng aking nanay dyan sa simbahan po ng Buhi para magsimba lagi. Yes. And after na magsimba namin, kakain kami doon sa mga karinderya sa tabing lawa. Opo. Kaya Kasi daw po, yung patron saint natin, parang galing sa iisang kahoy. yeah, ng Buhi tsaka ng Tiwi. Ng Tiwi. Kaya yung may mga pilgrims na from Tiwi, pag fiesta dito sa amin, pumupunta. Tapos kami naman po, pag fiesta sa Tiwi, pumupunta kami sa Tiwi, nagpipilgrimage din. Tama po, tama. Sabi nga po ng ibang mga faithful ay magkapatid daw ang patron saint sa Tiwi at saka sa Buhi. Opo. Mayora, Opo. Pagtatagumpayan niyo po ito, Mayora, itong hamon ngayon ng kalamidad po dyan sa inyo at wala naman pong problemang walang solusyon. Totoo yan. Kami po dito sa Leadernos Philippines at sa Pinoy Extreme Channel ay susubaybayan po namin ang inyong paglilingkod dyan sa Buhi. And pag may time po kami, Mayora, dadaanan po namin kayo dyan sa Buhi. Kasama ko po ang aking television crew para mapasigla natin ang ating ugnayan at matulungan po natin yung mga dapat tulungan po dyan, Madam. Salamat po. Maraming salamat po. Baka may nais po kayo ipanawagan na Madam Margie sa mga viewers po natin. Tayo po yung napapanood worldwide at tayo po yung napapanood nationwide sa Pinoy Extreme Channel ngayon. You may go ahead, ma'am. Sa lahat po ng nanonood, sa lahat ng nakikinig, on behalf po ng aming bayan, ng Buhi, sa Camarines Sur, humihingi po kami ng tulong na sana po mapadalahan din kami ng aming tulong. We need non-food items. Tapos yung mga food items, lalo-lalo na yung tubig. Kasi po nasira din yung water system namin dahil din sa sobrang ulan na
nangyari dito sa amin. So, yun po. Sana po yung mga agencies na hindi pa din nakakaalam ng sitwasyon namin, sana makita nila. At kami naman po talagang lubos nagpapasalamat sa pagkakataong ito na marinig ako sa labas ng aming probinsya para naman po makahingi ng tulong. Gusto ko rin po kunin yung pagkakataong ito na magpasalamat sa lahat ng tumulong na po at nag-pledge ng tulong dito sa aming bayan. Very well said, Madam. Maraming salamat po sa pagsagot sa aming tawag at patnubayan po kayo nawalagi ng ating Panginoon, Madam Mayora. Salamat po. God bless po. God bless po, Mayora Margie Moran Aguinilio ng Buhi, Camarines Sur. Thank you, ma'am. Thank you so much. Magandang hapon po. Magbabalik po ang palatuntunang Kamaong Asero para po sa iba pang mga issue at balita pagkalipas ho ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.